Education must continue even in times of crisis, whether it may be a calamity, disaster, emergency, quarantine, or even war. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang mainit na pagtanggap po ang aking nais na ipaabot sa lahat ng mga mag-aaral ng paaralang elementaryang General Rojas sa pagsisimula ng panibagong yugto ng pag-aaral ngayong panuroang 2020-2021. Ang pagbubukas ng klase sa darating na Agosto 24 ay isang hamon para sa ating lahat. Sa bawat pagsubok, nangingibabaw ang di matatawarang tatak GRES, isang komunidad na sama-samang hinaharap ang hamon ng buong tapang at matibay na pananalig sa gabay ng ating poong may kapal. Opo, isang matapang na desisyon ang ituloy ang pag-aaral sa kabila ng mga agam-agam dahil mas inisip po natin ang kinabukasan ng ating mga anak, mga kabataan na sabi nga po ay pag-asa ng bayan. Tayo po ay may kani-kaniyang gampanin sa layuning ito. Ang paaralan ay puspusan po ang paghahanda sa darating na pasukan. Hangad po namin ang karampatang paghahanda ng ating mga anak, gayon din po ng mga magulang. Mga mag-aaral, laging isaisip na ang pag-aaral ay dapat magsimula sa sarili. Ihanda ang sarili at gamitin ng wasto ang oras. Ang lahat ng pagsisikap ng inyong mga magulang na maituloy ninyo ang inyong pag-aaral ay tanda ng pagmamahal. Marapat lamang na suklian ito ng pagpupunyagi sa pag-aaral. Handa ang ating mga guro na tulungan kayo sa inyong pag-aaral. Sa mga susunod nating gawain, huwag po nating kakalimutan ang ibayong pag-iingat. Ugaliin po nating sundin ang mga paalala para po sa ating kaligtasan. Hangad po ng orientation na ito ang ligtas at maayos na pagbubukas ng klase. Sa ating mga kamay po nakasalalay ang ikabubuti at ikatatagumpay nito. Kaya magkapit kamay po tayo para sa GRES. Salamat po sa lahat ng katuwang naming mga magulang ng GRES, sa ating barangay officials, sa pangunguna ni Kapitan Ma Carmela Tata Gotladera, samahan ng mga guro at mga magulang sa pamumuno ni Ginang Mariel Santos, sa lahat na bukas ang puso na tumutulong sa paaralan, sa mga guro at mga mag-aaral. Para sa bata, para sa bayan. Para sa Grecians, isang mabungang taon ng pag-aaral sa ating lahat. Maraming salamat. Isang maaliwalas at nakakatuwang araw po sa ating lahat. Sa ating mahal na punong guro, Madam Josefina Almares, 10 ng kanyang kaguruan na maituturing na bagong bayani sa General Rojas Elementary School, ay malugod po ang aking pagbati at pasasalamat po sa inyong pagdalo sa isang mahalagang pagpupulong na ito, na bahagi ng kasaysayan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay magtitipon po tayo na bagamat malayo sa isa't isa, dahil ito po ay virtual upang ipagpatuloy ang edukasyon ng inyong mga anak. Ayon sa tula, we are not all in the same boat. We are all in the same storm. Some are on super yachts. Some have just the one oar. We are on a different ship looking to survive. By Damian Barr. Ang ganda po ng mensahe ni Sir Damian Barr. Hindi po tayo nag-iisa. Tulad ng storm, ang COVID-19 ang bilis ng pagdating.
at ang lahat ay nagulantang. Walang warning, walang oras para maghanda. Ngunit kami naman po ay di papipigil sa mga bata. Ang paghahanda ay dapat. Ang pundasyon ng edukasyon, ang tanging pamana na aming maibibigay at ito ang magiging basehan ng kanilang aksyon at desisyon sa susunod na henerasyon. Magpapatuloy ang edukasyon anumang storm ang dumating sa atin. Wala pong makakapigil. Sa aming isipan, ang aming gagawin ay nakaangkla sa Learning Continuity Plan ng mga paaralan. Ang accessibility, quality, relevance at resilience ang aming maibabahagi. Ang aming prinsipyo, anumang mangyari, patuloy ang serbisyo. Malinaw ang blueprint ng ating paaralan. Ang isang kahilingan ay inyong pakikipag-ugnayan at higit sa lahat ay pakikipagtulungan. Umaasa po kami na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, matatag po ang bawat isa na harapin ito dahil masasandalan naman po natin ang isa't isa. Ipagpatuloy po natin ang ating nasimulan. Sabi nga, maganda na pong maging banda kahit di matuloy ang isang pangyayari, kaysa naman dumating at walang inihanda. Handa ang isip, handa bukas. Mabuhay po tayong lahat at maraming salamat po. Teaching and non-teaching staff. SPED non-graded teachers. Antonieta R. Casamurin, Amor V. Turingan, David L. Quiton Jr., Jacqueline R. Bartolome, Maria Cristina N. Ogin, Judy Charmaine G. Tanyo, Robbie B. Buan. Kinder teachers, Janet E. Austria, Charlie V. Artugue, Annalyn M. Furigay, Maria Rosalind R. Rubio, Miriam P. Ibasan, Angelica Rose B.G. Artoge. Grade 1 teachers, Joey S. Robrigado, Athena O. Aday, Rosario P. Santa Ana, Morena D. Erestain, Lilia N. Dimakuta, Lori Lay A. Ebcas, Veronica D. Sumalinog, Chinky P. Presto, Ivy B. Rojas, Annalyn M. Wain, Leobe Grace M. Apostol. Grade 2 teachers, Aileen May N. Raynon, Mercy C. Mbile, Annalisa S. Obnamia, Margie A. Torres, Clarence O. Togonon, Judith D. Navarro, Rosemary R. Macababad, Eileen D. Macapulay, Janice T. Taroza, Jessica C. Sanchez, Jester L. Fortuno. Grade 3 teachers, Loretta M. Masbate, Jocelyn S. Ramirez, Geraldine T. Carag, Kathleen Liza G. Soriano, Agnes Belma T. Ferrer, Maria Lourdes T. Paglayan, Jacqueline T. Rodriguez, Mark Ronel P. Paras, Michelle Grace R. Darwin, Maria Villa V. Cruz, Jonaline G. Diares. Grade 4 teachers, Agustina S. Ordinario, Marisa D. L. Bacay,
Sofronio E. Dizon, Maria Liza V. Perez, Christian A. Navales, Rodamay M. Sarenio, Alvin S. Padilla, Chinpolin V. Hernandez, Chonisil E. Herrera, Agustin P. Imperial, Winlen Fe O. Estayan. Grade 5 teachers: Amelia S. Ragada, Florigine B. Tautau, Arsenio O. Victorio Jr., Minerva E. Diwata, Seniline S. Similia, Artiza S. Roman, Grace M. Yepes, Mary Andre Cabillos, Bernadette A. Gallo, Merly S. Brisbane. Grade 6 teachers: Melesio G. Agustin Jr., Juveline V. Tamundong, Jezel F. Dizon, Chona D. Gonzalez, Mylene R. Victorio, Esmaela R. Gimbawan, Princess B. Magayones, Shelly Glenn D. Buado, Maria Antoinette R. Abara, Joanne Carol D. Morales, Charlotte Antoinette P. Anda. Non-teaching staff: Mary Joy Maceda, Raul Reynon, Catalina Kalingaw, Josephine Afable, Karen Kalingaw, Reynaldo P. Gallego, Maria Lina D. Toscano, Renato Alberto, Leopoldo Reyes, Jose Antero, Charmaine Maya, a grade 6 student at General Rojas Elementary School. I'm also the current SPG President. Kamusta na kayo, Gresians? I hope you're doing fine. Today, I'm going to talk about the do's and don'ts to avoid COVID-19. First of all, what is COVID-19? Coronavirus 2019, or also called COVID-19, is caused by a virus that can be passed by person to person. This virus were unknown before the outbreak began in Wuhan, China in December 2019, and it's quickly spread around the world. How does COVID-19 spread?
The virus spread through droplets. So once an affected person coughs or sneezes, they project droplets of virus into the air. Those droplets that land on or breathe in by the other people. That's the most common ways that virus spread. What are the COVID-19 symptoms? Some signs of being sick with COVID-19 are fever, cough, body aches, and trouble breathing. And some less common symptoms of virus include headache, sore throat, runny nose, problem of sense of smell or taste, nausea, and diarrhea. So now, let's go on to the things that we should do. First, go wash your hands for at least 20 seconds several times a day. Use soap and water or hand sanitizer with at least 60% alcohol. Second, do practice social distancing. Stay 3 to 6 feet away from other people, especially if they're coughing or sneezing. Third, wear a mask when you really need to go out. Wearing a mask is very important, especially if you're speaking with other people. Fourth, finding a hobby and keeping yourself productive. With most cities under lockdown, we have nothing to do and we're not productive. A good thing to keep ourselves productive is finding a hobby. It can be cooking, baking, learning a language, or musical instrument. And finally, stay at home and limit contact with others so that we're not be the carrier. Now, here's some don'ts to remember. The most important is don't be stubborn. Follow safety guidelines all the time. Don't be pasaway. Next, don't touch your eyes, mouth, nose, or face without washing your hands, because diseases and infections can be transmitted from your hands, mouth, eyes, and nose, and make you sick. Next, don't be close contact with others. Avoid physical contact such as hugging or beso-beso with friends. Temporary lang naman, wave-wave na lang muna. Next, don't leave the house without masks. Masks are very important because they protect us from getting infected. And finally, don't forget to pray because prayer is one of the most powerful weapons God has given us. And that's all. Thank you for watching. Stay safe. Bye-bye. Habang nakafocus ang lahat sa ating physical health para labanan ang sakit na COVID-19, kailangan din nating tutukan ang ating psychological well-being. Kung nagpapanik kayo or medyo you're emotionally distressed, ang nangyayari is naaapektuhan yung katawan, yung puso natin, breathing natin, lahat ng systems na-affect. So yung resistensya natin bumababa. And that's exactly what we're trying to avoid now. Ano ba ang pwede natin gawin para maalagaan ang ating psychological well-being sa panahon ng COVID-19? Tip number 1, remember to breathe. If you notice, pag nararamdaman mo, medyo nadidistress na kayo, nagpapanik na kayo, papansin nyo yung heart rate nyo, tumataas na, yung mga iniisip nyo, medyo kung saan na pumupunta, right? In that moment, take a breath. So what we're doing is we're slowing down para mas ma-relax. Tip number 2, mag-focus sa mga bagay na pwedeng gawin imbes na isipin ang mga sitwasyon na wala sa ating kontrol. What we can do is think about, okay, ba't ako nasa stress? At isipin natin ano ang pwede nating gawin dahil stress tayo. And we see this in all the messages from the mga health organizations, di ba? So we become more vigilant, mas aware tayo, mas sensitibo tayo na
wash hands, all of those things that we've been reading. Wash hands, social distance, huwag lumabas masyado, and all of those things. So we call that productive stress or productive anxiety kasi mas nagiging mas maging sensitibo tayo na, okay, ano ang kailangan ko gawin. Tip number 3. Gumawa ng mga bagay na productive at nakakalibang. Focus on listening to music, reading books, watch those things that make you feel good, that make you feel better. Kasi that will also soothe, di ba, nakakakalma. And then make us not go in the direction of anxiety and panic. Also, we're finding out, be productive. So since we're all home, maybe now is the time na linisin yung isang closet na magulo. Tip number 4. Nakatutulong ang pakikipag-usap sa kaibigan o kapamilya. Bumuo ng support system. Talk to people if you're not, if you feel you need to let something out. Find a buddy, somebody who is open and willing to listen to you. So that also helps. Tip number 5. Mag-focus sa ngayon. Hindi makatutulong ang labis na pag-aalala. Kunyari, nagkakape kayo. Focus on the smell of the coffee. Focus on the taste of the coffee. What you're doing, again, you're shifting your mind to the present rather than to all your worries in the future or all the worries that you cannot control. So what can you control? What you think, how you think, what you do, your own personal activities while at home to take care of your health. Magandang araw, mga kaibigan. Ang pandemic ay isang bagong karanasan para sa ating lahat. Wala pang nakaranas nito. Kaya, lahat bago. Dahil dito, marami tayong nararamdaman. Takot, pangamba, pagkabalisa, lungkot. Minsan hindi nga tayo mapakali. Ano ba ang mangyayari sa atin ngayon? Ang lahat ng ito ay bago. Kaya nga, tayo ay nababahala at tinatanong, normal pa ba ito? Kaibigan, normal ang iyong nararamdaman. Sa isang abnormal na sitwasyon. Ang sitwasyon ang abnormal, hindi ikaw. Kaya nga, lahat ng iyong nararamdaman ay normal na normal. Kung gayon, anong dapat mong gawin? Una, makinig. Pangalawa, tingnan ang sitwasyon. Ano ba ang sinasabi ng sitwasyon? Pangatlo, alagaan ang iyong sarili. Kumain ng maayos, mag-exercise, mag-alaga ng mga hayop na maaring maglibang sa iyo. At sa kahuli-hulihan, manalangin. Makinig sa Diyos at sa sarili. Harapin ang pandemya. Huwag kang matakot. Kasama mo ang Diyos. At lalong makikilala mo ang sarili mo, lalo kang may panangga sa abnormal na pandemya sa iyong normal na damdamin. Lumapit sa Diyos. Huwag mabalisa, huwag mabahala. Yan ang payong natin. Payong